maldita ka, bungangera ka, babaera ka. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning po guys! Sit down video tayo guys. Naalala nyo guys yung nag-post ako sa Facebook ko, yung mga assumptions ninyo. Mag-comment kayo, yung mga kung ano man yung mga i-comment ninyo, kung ano man yung sa tingin nyo ako, kung sino't ako, ano mga ganun ba? And Marilan Sanchez sabi niya, wala naman, just stay as what you are, love the way you are. Thank you sis, thank you so much. And si Crispina Rosales Mabulak, ano daw ako, napaka-jolly mo ang maalaga kang asawa mo kay Sir Tahmi, and super linis ng house mo, organize lahat ng gamit. Actually guys, noon maalaga talaga ako noon sa Pikas, sa isang bahay pa kami. Pero nung andito na ako, na hindi na kami palaging magsasama, ano pa rin ako, kapag andito siya, inaalagaan ko pa rin siya, yung mga magluluto ba, simple lang naman, di ba? Yung ganyan naman tayong mga asawa, ganyan naman yung mga ginagawa natin. Yes, ang bahay dito guys, actually guys, itong bahay is wala pa siya masyadong gamit, nakikita nyo naman, di ba? Wala pa siyang masyadong gamit dahil wala pa, and hindi pa talaga ano dito yung sila Tami, hindi pa talaga sila dito nakatira. So yun. So kaya para malinis siya kasi wala pa talaga siyang gamit. And Ving Asivido, you're my favorite vlogger. Thank you sis. Divina Duanes, mabait kang asawa at mapagmahal kaya gusto kita. Oh, thank you. Thank you. Oh my God. Pala, mga magaganda yung mga comment ninyo ba? Thank you. At saka si Tis Baring, puro pang good vibes lang po ang nakikita ko sa mga vlog mo. Thank you. Yes, gusto ko talaga yung vlog na ganon, yung kung ano yung araw ko. Pag araw kong galit, ganon lang talaga. Pag galit talaga ako. Pag masaya. Kapag feeling mag-joke, feeling ko talagang mag-joke. Yung mga ganon, yung mga kalukuhan sa buhay ba. Okay, Shavigil Cachero Camboa. I love when you're recording music video with Tami. Yeah! Gusto niyo pala yun guys. Yung mga assumption ba to guys? Gusto daw niya itong mga yung video na ako song record. Hindi naman ako talaga magaling. Mahilig lang kumanta. Rebecca Barakwel Buesing, more song cover with Tami. Thanks! I-try natin yan. Michelle Dalit. Ang gusto daw niya sa akin is walang kaarte at totoong tao. Kadi mahihiya sabihin ng karanasan na. Yes, hindi natin dapat yan ikakahiya yung mga karanasan natin sa buhay, lalo na yung mga paghihirap natin noon, di ba? Yung mga kung ano tayo noon, kung mahirap, magsasaka, yun na tayo talaga kasi yun naman talaga. Yun, hindi na natin yan ikakahiya dapat. Yana Ruiz. Okay, may request daw si Yana Ruiz na How Deep Is Your Love by Bee Gees. Tignan natin sis kung kayanin sis, kasi itry kong kantahin pero hindi ko talaga masyadong alam yung kantang yan. Pero itry natin. Si Edna Sia Gimpaya, Indayan, ikaw yung first YouTuber isang bansa na pinanood din, subscribe kita. Thank you so much sis for wala namang mga dito, assumption na maldita ka, bungangera ka, babaera ka. Gusto ko yung makita ba, yung mga totoong talagang naramdaman mo at parang sa tingin nyo ako. Yung ganyan pa, gusto ko yun. Okay, si Crispina Rosales Mabulak. Napaka-jolly ko raw, super maalaga sa asawa. Sis Crispina, naman talaga ako, yung jolly ako guys kapag yung kasama ko is nakakaintindi kung sino talaga ako. Pero kapag yung makakasama ko at saka parang hindi gets yung mga kahit anong pinagsasabi ko yung pagka-jolly ko is hindi lalabas kasi baka anong iniisip nila. Yun din yung problema ko kasi parang iniisip ko kung anong isipin nila sa akin, parang loka-loka talaga ako. Jolly and simple from Ranedo Marvin. Jolly daw ako at saka simple girl, walang kaarte-arte po. Thank you. Wala talagang kaarte, wala pa nga akong pang toothbrush. Thank you naman, kayo talaga walang kaarte-arte. Kapag nag-arte na ako dito, sabihin nyo naman na joke lang. Anyway, so yeah, si Blake Chi, simple ka lang kaayo. Kaayo sis, og sweet kaayo kay Sir Tami. Kapit lover, yes, I am a pet lover talaga ngayon guys. Yung dog and cat lover na ako. Nahawa ako kay Tami guys, yung pagka pet lover. Chidora Cross, one thing I love about you is
is you are simple, nice, and loving girl. Ano, para na ako itong anghel. Thank you, sis. Walang kaarte-arte yun. True, ang daming nagsabi ng walang kaarte-arte. Salamat talaga sa inyong lahat. True person, natural na natural, at di naging mayabang. Yes, wala naman akong ipagmamayabang, sis. Kung ano yung nararamdaman ko, yun talaga yung makikita mo sa vlog. Kung gusto kong sabihin yung mga sikreto, sabihin ko sa inyo. Ayaw ko nang mag-hide-hide. Yung ganun. Gusto kong labas lahat yung baho lagi. Iwan ko, hindi ko mapigilan. Gusto kong i-share. Gusto kong ma-share lahat. Kahit bad or good. Yun ang parang ganun. Yung ganun. At saka yung mga mayabang-yabang, may pagkaano din ako. Yung proud. Hindi naman laging mayabang ay proud. Like, proud ako na ganito, parang may excitement yung mga ganon. Especially not trying hard to have American accent. Yung mga American accent, hindi ko naman talaga yun kaya. O yung mga American, ano bang, kasi dito sa Amerika may mga accent iba-iba. Ibang accent niya sa New York, ibang accent sa California, ibang accent sa ibang lugar, sa Tennessee, sa New Orleans, mga South, mga North, ganyan. Iba-ibang accent, guys. So, and kung ano yung mga pinagsasabi ko masagol na hindi na nga ako makaano na Tagalog, English pa. So, yun. Thank you. Si Kathy May, very simple, genuine, mabuti ang puso at mapagmahal, walang karte. Thank you so much. Thank you. And yes, guys, hindi ako si perfecta, guys, ha. May attitude din ako. Attitude problem. Superb, this joker, and good person. Thank you, sis. May pagkaano talaga tong bunganga ko, kahit ano na yung masasabi ko. Yung Bisaya ko kasi may sanay ako yung mga Bisaya, parang joke na talaga yung mga. I like your style and how strong you are. Pero nga wala mo yung anak, unsa rason. Yung mga anak-anak is wala na mga rason, guys. Hindi pa talaga dumating. So, yun lang yung masasabi ko about anak. Okay, so about sa mga anak-anak, wala akong masasabi. Hindi naman kami nag-control. Gusto namin talagang mag-anak, pero wala pa. So yun, wala pa tayong mga, hindi pa tayo biniyayaan ng Panginoon talaga sa taas. Hindi naman ako sobrang mabait, guys, ha. Hindi ako sobrang mabait kasi may attitude talaga ako. Kapag ako yung inuunahan or kapag yung tao is hindi mabait sa akin, hindi din ako mabait. You know, ganun lang talaga yung totoo. Kapag hindi ka mabait, hindi din ako mabait. Kapag hindi mo ako pansinin, hindi din kita pansinin. Yun, mabait ako sa mabait, guys. Yung mga taong mabait is dapat lang talaga suklian ng mabait din. Ganun lang naman talaga yung buhay, di ba? Okay, si Delia Carillo Dingal. Ang sa akin, sis, okay raman ka kalog og pagkamaldita. Yes, may pagkamaldita talaga ako. At makikita nyo kapag galit ako, guys, halatang halata at hindi ko yan ma-hide. Hindi ko yan maitatago yung pagkatao ko. Yung kapag galit na talaga ako, guys, hindi ko yan maitatago. Kasi makikita nyo sa mukha ko, nagsimangot na at saka yung mata ko is naglagat-lagat na. Naglagat-lagat na yung mata ko, guys. So, yun. Totoo yan, sis. Rebecca Permijo, ask ko lang bakit di po kayo nagkaanak ni Tammy. Ay, masaya ako nakapanood sa'yo, lalo na pag kumakain ka na. Kapag kumakain na ako sa mukbang channel ko, sa food time, i-type nyo lang, guys, food time. Doon tayo kakain-kain. Yes, thank you, sis. And yung mga bakit hindi pa kami nagkaanak, wala pa, sis. Wala pa talaga. Ikaw yung down to earth. Salamat. Thank you so much, sis. Marami naman mga down to earth na mga YouTuber. Ang dami kong nakilalang down to earth. Ako, down to earth lang talaga ako kasi nandito lang talaga ako sa baba. Anyway, marami akong down to earth na mga vlogger sa Pilipinas, ha. Sa Pilipinas na mga vlogger. Nakikita ko na malaki na yung kita nila, pero sobrang humble pa rin nila. Ang dami nila, guys. Hindi naman talaga lahat, pero meron tayong maihap tayo doon. Meron tayong ma-count na mga vlogger na ang laki ng sweldo nila, pero very humble pa rin sila. So, yun. And thank you so much, sis, for saying that, okay? Thank you. Nympha Mendoza, nakakagana ka kumain. Ginagaya ko mga sausawan mo si Soka at mga sound effect. Thank you, sis. Very simple at walang yabang daw. Yabang sa katawan. Thank you po, Nympha. At saka Cecilia Reyes Orias. Hi, T. Thank you, T, for watching and commenting here sa Facebook natin. Mabait, matulungin, honest, masipag, at simple, etc. Matulungin ako, guys, kapag may pera. Kapag wala talaga akong pera, patas tayo.
Patas tayo, ganun lang. Very honest ako, lalo na sa asawa ko, guys. Sobrang honest na honest ako. You know, sa asawa ko, kahit sa inyo, guys, yung mga pangyayari sa buhay ko, halos iniladlad ko na lahat talaga. Yung mga karanasan ko dito. Ang daming nagsasabi ha, simple, mabait, ganyan. Thank you naman sa inyong lahat dyan. Pinapanood kong vlogger ikaw. Thank you, Rebecca Permiho. Sometimes talaga, guys, no, makaano talaga ako, guys, na nag-isipan ko ba, mayroon ba talaga akong sense of humor? No, maisipan ko ba, mayroon ba talaga ako? Nagmana ata ako sa papa ko. Yung mga ganun ba? Kasi yung papa ko is parang, yung hindi naman niya tinatry hard na magpa-joke-joke, pero yung lumalabas sa bibig niya is nakakatawa. Si Tin Lapos, thank you sis, di pa social, hindi daw ako pa social. Kayang humarap sa camera na walang makeup. Yes, nasanay. Guys, noon guys, wala talaga guys, noon wala talaga akong makeup. Ngayon nga ako nag-start na kahit konting makeup lang na foundation ganun. 'Yun. So 'yun. Pero kaya ko guys humarap na wala pang toothbrush, wala pang hilamos, wala pang panghimuta. Ganun ba? You're funny, loving, speech. Thank you po, sis Tin. Thank you. And also, may nag-comment dito si Mayang Salvaje Contrabeda. Hi, Mayang. Itong si Mayang is, palagi ko tong nakalaro. Pasaway na Joker, nude minsan. Ay, si Mayang ba kayo magpataka? Magpataka. Pasaway talaga na guys. Pasaway, maano ko talaga guys, na pasaway talaga ako guys. Pero hindi ko mapigilan kapag masaya ako, yung mga kinakasama ko na mga tao, masayahin. Masaya din ako at saka parang lumalabas yung pagkalukalukarit ko. Kasama kami si Mayang, itong kaibigan ko, is always kaming naglalaro at saka yung mga kalukuhan ko lumalabas doon, yung mga talagang kalukuhan ko, yung sa mga game, yung sa gaming channel ko, kung gusto niyo makita, mga kalukuhan ko lumalabas doon, yung mga pagkabisaya ko na ganon, lumalabas doon guys. Paminsan mag-edit ako ng video, napatawa na lang talaga ako guys, kahit ano yung mga pinagsasabi ko guys. Okay, Lodi Minty Flores, down to earth daw ako. Thank you so much, watching always from Doha, Qatar. Yes, Doha, Qatar. And also, shout out daw, hey, Lodi Minty Flores. Thank you. And also si Chati Yugak. Sabi pa niya, nabasa ko mga galaw mo deep inside, malungkot ka dahil kulang ang time ni Tami sa'yo. Tama, di ba? Aminin nyo na. Yes, talaga yung totoo. Yung totoo talaga. Alam niyo, meron tayong story, yung mga sometimes yung guys, watch out guys sa mga susunod na video kasi after this guys, mag-film ako guys kung ano yung totoong sometimes hunahunaan ba. Sometimes I thought of like if ever I will do something like stupid thing. Yeah, kasi paminsan talaga dito is talaga totoong malungkot ako. Malungkot naman talaga ako kasi si Tami dapat dito siya. Pero sometimes I understand dahil andun yung ina niya at saka ngayon priority niya yung ina niya dahil ngayon lalo na ngayon na lumala na siya. Pero hindi natin mapigilan kasi tao lang tayo. Meron tayong mga iniisip na mga kahit anik-anik. Pero i-explain ko yan guys. I-share ko guys sa inyo guys sa next video ha. Kung ano yung mga iniisip ko paminsan. Iniisip ko talaga na kung gagawin ko to ba. Mga ganun ba. Pero watch out for that guys. Pero salamat Shati. Cute ng mga vlog mo. Thank you Malu Miranda Tejero. Thank you po. At saka si Zamara Zamanti. Okay, sabi pa niya, kaya lang, magkaiba dati, sexy ka ngayon, medyo sexy konti. Sexy konti. So, guys, lumalaki talaga ako guys. Walang usong diet ngayon sis, okay? Walang usong yung diet. Emerly Swasa Ibshuma, Kalog, but I know something inside is missing. I can see it and feel it. Nafe-feel ni sis, Emerly. Yes, sis, mga kalug-kalugin talaga ako, pero pag mag-inusara na ako, pag mag-iisa na talaga ako, is parang ako ba? Malaking bahay. Walang ingay, walang bata, walang asawa, andun, nagtrabaho. So, yun, si B. Santiago Cordonas Bu. Sa aho, nakitaan bukod sa maganda, nakikita sa imo ba? Liho ka ng imong mata. Yung mata ko raw is parang kahit mo saan nagpunta yung mga gumagalaw ba, yung mata ko is mahilig gumalaw. Talinis mo tutok is very sharp kuno daw yung ko, sa tingin ko lang daw yung tingin ko daw. Totoo yan sis.
yung mata ko is makulit. Makulit yung mata ko. At saka kapag galit na talaga yung mata ko is mahalata talaga. Sabi ko nga kanina, yung kapag nagagalit ako, makikita nyo talaga sa mukha ko, sa mata, sa expression ng mukha ko. Makikita nyo talaga na galit ako. Murag suko, pero bawi. Yes. Yes, sometimes talaga kahit hindi ako galit, yung mata ko is parang galit. Kasi ganun bang, ganun. I mean, kapag galit talaga is ganun talaga yung mata ko. Yung lumalaki ba? Lumalaki talaga yung mata ko. Pero kapag kami ni Tami, yung mga expression ng mukha ko is natural na yan. Hindi na yan. Natural. Under mo. So, nakakatawa lang talaga itong face expression ko. Gi-under mo imong bana. Nabasa ko sa imong comment. Hindi ko inander yung bana ko, sis B. Hindi ko. Inander ko ba si Tami? Hindi ko naman under yun si Tami. Kasi yung personality ni Tami talaga is very strong. Strong yung personality ni Tami at hindi yan ma-under. Hindi ko masusulod sa ano ko, hindi ko maipasok sa saya ko yan si Tami kasi hindi yan pwede. May ibang personality Tami na sobrang strong. Thank you. And thank you Sis B. And si Beth Wilbangs, ito yung sabi ni Sis Beth Wilbangs, abi na ako before mataray, akala ko noon mataray ka, ano daw, kaya hindi ako nagko-comment before, din may pagka-spoiled brat. Sis is spoiled brat, that's my assumption sa imo, lol. Sis Wilbangs, ikaw talaga sis, ako sis, totoo yan sis, may pagka-mataray talaga ako sis. Yung mga mataray ba na, sino ka? Hindi ganun ako. Yung mataray, pero hindi ako mataray sa mga ano man. Ako nga sis, yung personality ko is kapag na makikita ako mga taong nag-smile. Kahit hindi Filipino sis ha, kahit saan ako magpunta, yung taong ikasalubong ko, ganun, gumaganon ka, hi! Gumaganon ako sis. Kapag yung nakaharap ko is mataray din ako sis. Ganun lang talaga. And spoiled brat, sis, hindi ako spoiled brat. Yun, maiano ko yan. Ano lang talaga ako. Sa pagkain, sis, grabe, spoiled talaga ako sa pagkain. Ang daming pagkain. Yun, totoo. Daming pagkain. Spoiled ako kay Tami sa pagkain. Si Tami kasi mabigay yan. Yan, mabigay. So, parang na-spoiled na rin ako. Pero hindi ako yung spoiled brat na yung sobrang... Basta yung iba-iba kasi yung spoiled brat eh. So, yun, spoiled lang ako sa pagkain talaga. Si Vic Muaga Abriel. Wala akong masabi, sis Miriana. Wala rin akong masabi, sis. Thank you! Thank you, sis. Si Demi Falis or si Demi Fali. Sorry, sis, kung wrong pagbasa ko. Ang assumption ko sa you are very sweet. Very sweet talaga ako, sis, pag tao sweet. Pag sour yung tao, sour din ako. I become a small vlogger myself. Vlogger din si sis. And also, nakarelate ako sa mga videos mo. I even mentioned you in my vlog. My favorite vlogger, Casey Neistat, Peter. Oh my God, nakasama ko talaga si ang dami, we both love dogs. She speak Ilocano daw. Thank you sis, thank you so much sis ha. Il Martus Magro Malavega. Sis, napansin ko lang, konting friends mo. Yes, yung friends ko, konti lang talaga. Hindi ako, konti lang talaga. Ganon lang yung friends ko. Meron akong snack dito kasi nag-lunch ako guys. But anyway, continue tayo. Doon tayo kay Carlos Cuarteros. Ang sabi pa niya, ang gaganda yung mga vlogs mo, pati yung lumipat kayo. Yes, kakaiba talaga kapag may bahay ka na, at iba yung simoy ng bahay, simoy talaga. Iba yung ng bahay. So parang it's nice to vlog sa bahay mo na hindi masyadong makalat. Gets nyo yun guys. At si Nori Evans. Sabi pa niya, I think you're lovely and sweet and funny as always. Just stay as you are, girl. Huy girl, alam nyo girl, kapag nanalo ako ng mga million girl, ganito pa rin ako. Anyway, sis, thank you. Hi, sis Nori. Si Edith Reyes. Hello. Yeah, alam namin lahat. Totoo sa'yo. Love your vlog, sis. Lalo pag kasama mo si Tami, wala na ba siyang kakambal? Sis, wala siyang kakambal, sis. Yung kapatid niya na lalaki, matagal nang wala. Eileen Z. San Agustin. Happy person daw ako. Prangka, totoo. Sabi pa ni Foster Crispina. Prangka daw ako. Yes, prangkadora talaga ako, sis.
paminsan sis, alam nyo ba yung pagka-prangka ko kapag may tao talaga hindi ko maprangka kasi bago ko yung mga bibig ko, isipin ko muna. Si Rosie Lusay, sa tingin daw niya, sa nakikita niya sa vlog, kahit ano pa yun kahirapan na napagdaanan, masaya pa rin. Basta yun, si aw daw ko, sige kaon. Sige gani ko tanaw ni mo kay Mercy Vlog. Sabi pa niya akala niya hambog daw ako pero mabait daw. Thank you sis, thank you. Paminsan talaga yung mag-YouTube or yung mga mag-YouTube, kapag may pinakita ka talagang gamit, is parang hambog ba, parang nang hambog. Ganyan na talaga kapag magbablog, lalo na kapag maghuhul ka, ipakita mo yung mga kung ano yung nabili mo or natanggap. So kasi yun yung trabaho, yun yung vlog. Okay, so yun lang guys. And anyway guys, thank you guys so much sa mga nice talaga. Oy, sobrang nice naman ninyo. Oy, hindi. Ako guys, ito, malita ako. Mabait din ako kapag depende na yan sa nakasama at saka yung paano nila ako itrato. So, about sa mga hindi ako maarte, thank you. And yeah, so, kung ano yung nakikita niyo sa vlog, yun lang talaga ako. Gusto kong magawa kayo ng Tammy's Assumption at itry natin guys. Guys, comment kayo dito guys. Kung meron kayong mga assumption about Tammy guys, kung ano akala ninyo kay Tammy. Huwag kayong mahiya guys, huwag kayong Englishin ninyo guys. Kung gusto nyong mag-assumption kay Tammy guys, Englishin ninyo at saka si Tammy na yung mag-reply. Mataas na ito guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next one. Thank you guys so much sa mga comment ninyo ha. I really do appreciate it. Pasensya na guys. Wala naman kayong mga sinasabi na ano ako guys, na mga masama. Oy, thank you guys. Ang babait talaga ninyo. Thank you guys. Dito na lang guys ha. Bye-bye. Thank you guys sa comment ha. Salamat sa comment ninyo. And I will see you in my next one. Bye. Bye-bye guys. Yeah, so